day mga kapatid, kumusta kayo? Sana'y nasa mabuting kalagayan ang mga pamilya nyo, lalo na sa panahon natin ngayon. Ngayon, ang content natin ay mag-unbox tayo ng order natin sa Shopee. Ako bumalik ito sa inyo. GNT Carrier. Galing to sa Shopee. Bili namin sa online. Yan mga kapatid, bubuksan na natin yung in-order namin sa Shopee, sa online. Ito ay pillow massager. Tanggalin natin. So, gili. Bubble wrap. Pati yung bubble wrap na ano na iwa. Ito yung pwede siyang gamitin sa sasakyan, pwede din sa bahay. Massage pillow. Maganda pagkabalot sa sa Shopee. Bago nilagay sa carrier yung box niya. Yun, naka-bubble wrap. Tanggalin natin yung bubble wrap. Maganda talaga pag may bubble wrap, lalo na yung mga item na medyo delikado, lalo na mapasagin. Kailangan ng bubble wrap. Protection din sa pag-pasargo, lalo na sa pagbiyahe. Yan. Ito yung karton niya. Damihan doon siya. Bubuksan natin. Lang yung laman niya, yung item na pillow, massage. Saka kung ito, mas ang gandahan nito, pwede sasakyan pala to. Pwede to siyang isaksak mo doon sa sasakyan. Yung tabi natin yung karton. Tapos ito, sa pang 220. Bali ito dalawang pwede natin kung sa bahay, saksak mo ito sa 220, ito sa outlet. Tapos ito naman sa sasakyan, pwede mong gamitin. So ito na yung niya, nakabalot ng plastic, saka may kasamang manual. Bubuksan natin. Yan, yung kulay niya, anong kulay ito? Brown. Walang laman niya. Ito yung manual niya. Kung paano gamitin. Ito yung massager pillow user manual. Yan, may nakasama pang manual. Sabihin lang natin siya. Tapos ito na yung pinaka-item. So, ito ang pag-alaman ko ito yung kung saan mo ilagay yung supply mo. Example ito, saksak mo ito sa 220, dito mo ilagay. Tapos sa kabila naman, ito yung sa sasakyan. Tapos ang gagandahan nito, ang purpose nito yung garter. Ang purpose nito doon to sa sasakyan, sa
headrest ng sasakyan sa may sa may ulo. Ilagay mo to dito sa likod para diretso na lang. Tapos ito yung pinakaharap niya, yung sa mo neck, dito ilagay sa neck. So ito na yung makikita mo na pillow massager. Yan. Madali lang itong gamitin. Saksak mo lang dito sa 220 dito sa bahay. Tapos ito naman sa sakyan. Kung magamit ko lalo na sa pagbibiyahe, medyo mahaba yung biyahe. Pag may time and leave ka, pwede mo itong gamitin pang lagay sa leg mo para pang massage, pang tanggal stress, kumbaga lalo na sa mga mahabang biyahe. So ito lang mga kapatid ang ating pag-unbox sa sa massage pillow o pillow massager, lalo na sa sa neck. So sana'y nakatulong at sana'y subukan nyo rin sa online. Mura lang at saka hassle free. So yun lang mga kapatid, maraming salamat at magandang araw sa inyo lahat. Salamat, God bless.